Sino dito ang naghahanap ng trabaho? Ikaw ba ay naghahanap ng trabaho? Paano kung sasabihin ko sa'yo ang hinahanap na trabahante sa lugar na ito ay nurses, engineers, and information technology experts. Kaya ba yon? O hindi? Pwede naman daw kasi engineer din daw siya. On his own. Kayang-kaya niya ngang gawin yung kanilang lababo. Hindi na kinakailangang tumawag ng malabanan. Oo. Ano yung malabanan? Di ba pag may mga barado sa inyo, parang mga tubo na mga kailangan ng pump, ganyan. Malabanan lang ang tatawagan. Naalala niyo yun? Yung mga nakapaskil sa poste. Ito naman, parang ewan naman itong mga to. Anyway, kaya ko to nasasabi, Kabisyo, ay dahil nag-release ng invitation ang Austria sa mga Pilipino na meron daw silang bakanting pwedeng i-offer sa mga nurses, sa mga healthcare workers, information technology and engineering workers, maging hospitality workers pwedeng-pwede rin. So, alam mo, Kabisyo, kung gusto mo talaga na umunlad ang buhay mo, ang pinaka dapat mong gawin, makinig sa akin. Yung ba talaga? Ewan ko sa'yo, depende. Pero kung gusto mo talaga na may mangyari sa buhay mo, ang pinakamahalaga dyan ay disiplina. Yung disiplina, yung hindi ka makikinig sa sasabihin ng iba. Yung hindi ka makikinig sa sasabihin ko. Kasi pampagulo lang ako ng isip mo eh. Tsaka dapat nakalatag yung goals mo. Ano ba yung gusto mong mangyari sa buhay mo? Gusto mo ba na mabayaran mo na lahat ng mga pinagkakautangan mo? O gusto mo ba na maiahon ang pamilya mo sa hirap? Or gusto mo ba na matuto rin ang mga kapamilya mo na iahon din ang sarili nila sa hirap? Hindi yung puro ikaw lang ang nahihirapan? Or gusto mo ba na kumita ng maraming pera? Yan. Feeling ko lahat naman tayo gusto ng maraming pera. Sino ba namang hindi, diba? Hello? Paano tayo makakasurvive sa mundong ito kung wala tayong pera? Bawat kilos natin, lalong-lalo na kung nandito tayo sa Metro Manila, puro gastos. Kaya hindi po ako nagtataka kung bakit marami sa mga Pilipino ang nililisan ng Pilipinas. Dahil nga may magandang oportunidad abroad. So, ikaw, Kabisyo, kung buo ang desisyon mo at gusto mo talagang makaipon, talagang malalayo ka sa mga marites na nandito sa bansang ito, apply na. Malay mo, yung sasahurin mo doon, sasahurin mo ng ilang buwan mong pagtatrabaho dito sa bansang ito. Pero doon, tatrabahuhin mo lang ng isang araw. Imagine ninyo yung mga kilala ninyo na nasa abroad. Ilan na ang naipatayong bahay? Ikaw, anong napatayo mo? Balahibo mo. Or nakapagpapatayo ka naman. Oo, tuwing gabi. Nakapagpapatayo ng balahibo ulit kasi nga lumamig, diba, sa gabi. Anyway, I hope you're having a great day today because I feel so good today dahil kapiling ko kayo. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Thursday, isa na naman panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikan ng DJ Raqi's Secret Files. Sinigawan ako ng nanay ng girlfriend ko.
OMG, anong gagawin mo kung ikaw ang nasa posisyon ng ating secret file sender? Na tipong sinigawan ka, hindi ng mismong nanay mo kundi ng nanay ng girlfriend mo. Sasagot ka ba? Tatahimik ka? O itatapat mo yung sarili mong nanay? Kasi kung sigawan lang naman ang labanan, G na G yung nanay mo dyan. Nako, kaya-kaya niya yun. Kaya niya nga matalo si Glock 9 eh. Sarap-rapan eh. Bilis magsalita pag galit, no? Ayun ako. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Raqi's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!